Hi guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today share ko sa inyo kung paano ba mag-register ng AOS 30 na promo ni Token Text. So okay guys, before tayo mag-start, kindly subscribe to my YouTube channel by pressing the subscribe button and the bell to notify you if I have new video. So okay guys, simulan na natin. Gawin nyo lang is dial nyo ang asterisk 123 number sign sa iyong mobile phone gamit ang inyong Token Text SIM. I-call nyo. Then may magpapop up dyan na pamimilian. Ang hanapin nyo lang is yung other offers. Other offers. So nasa number 4 siya. Gawin nyo lang, type nyo lang dito yung 4, then click nyo yung send button. So another pop-up guys, then may nandyan na mga pamimilian na promo ni Token Text. So sa tutorial na ito is about AOS. So andun siya sa number 10. So gawin nyo lang is type nyo yung 10 para mapunta kayo doon sa AOS promo ni Token Text, then click nyo itong send button. So yun guys, ang AOS is merong isang promo na kung tawagin ay AOS 30. So gawin nyo lang, type nyo lang yung 1, then click nyo itong send button. So yun guys, lalabas dyan kung ano ba matatanggap nyo kay AOS 30. So makakanap ka ng get 300 MB plus 100 MB FB everyday plus 30 minutes call to TriNet plus only text to all for 2 days sa halagang 30 pesos. So ayun guys, to subscribe this promo, type nyo lang yung 1, yung subscribe, then click nyo send button to subscribe this promo. So ayun guys, may magpapop up dyan na thank you, a text confirmation will be sent shortly. Remember to always check asterisk 123 to get the latest and best offers of Token Text. So ayun guys, may matatanggap na tayo na confirmation message na kung naka-register na ba tayo sa AOS 30 na promo ni Token Text. So yun lang guys, and thank you for watching.